Broadcasting Region One. Region wide. This is BBS Bico Broadcasting Systems, incorporating DWLV, 1.9 .9 megahertz. Your news and music stations and music station BBS. Basta Mareta, sigurado. Magandang magandang umaga po muli mga kapatid, mga giliw po naming sa palatuntunan po ito sa 91.9 BBS FM. Ngayon po ay araw ng Webes, Pecha 26, 2024, taong po kasalukuyan. Sa mga may kaarawan po ngayon, pagpalain kayo ng Diyos, happy happy birthday at sa buong maghapon nawa wapo ay biyaya ng Panginoon ng ating makamtan. kamtan. Patuloy po tayo sa ating pong programa na pagbibigay lugod sa ating Diyos na buhay at pagbibigay ng mga salita na maaaring makatulong sa atin sa pang-araw-araw na buhay. Sa mga bagong gising po, sa mga namamalengke, magandang magandang umaga, sa mga kaibigan po nating farmers, sa mga kaibigan po natin dyan mga pulis, ano, at sa ating pong mga kapatid na mananampalataya dyan po sa bayan ng Rinconada, pagpalain po kayo sa lahat po na ng tinig pong ito sa Facebook man, sa sa radio. Magandang magandang umaga po. Ngayong umaga ay magbibigay naman ho tayo ngayon ng mga teksto na maaaring maging devotional po, devotional life natin ngayong umaga at makukuha po natin ito sa talata o sulat ni Lucas sa 19 ang teksto po ay verse 19, o chapter 19, verse 1, hanggang sa mga sumusunod. At ang tema ho natin na pwede natin pag-usapan sa umaga pong ito, ang engkwentro ni Saqueo kay Jesus. Ito po ang pagkasulat sa talata po ng Lucas, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan, at doon may isang mamamayang puno ng mga publikano, puno ng mga publikano na sa kayo at ang pinagsisikapan niyang makita sa si Yesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya ay napakapandak at dahil sa dami ng tao ay hindi makita sa si Yesus. Kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng si Komoro upang makita sa si Yesus. Nang magdaan doon, pagdating na Yesus sa dahong iyon, siya ay tumingala at sinabi sa kanya, Saqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo. Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap sa Yesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan at nakituloy siya sa isang makasalanan, sabi wika nila. Tumayo si Saqueo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga duka ang kalahati ng aking ari-arian, at kung ako ay may nadaya, sino man, apat na ibayo ang isasauli ko sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambayanan. Ito, nalipin ni Abraham, ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw. Ngayong umaga ho, ay... Ito po yung ating pag-uusapan ang enkwentro ni, Sake, ni Sakeyo kay Jesus. Ano, sa so, mga kapatid po natin, tayo po naman uli ay magbabahagi ng mga ilang minuto sa araw ito sa BIS sa pagkaaga sa programa pong ito dito po sa BBS. Ang buhay po ni Sakeyo ay isang talagang nakapagbigay pukaw at hanggang ngayon ay hindi pa rin makalimutan. Ano po? Siya po ay puno ng mga mani maniningil ng buwis puno. Kung baga, sa ating pong kapanahunan ay pwede po nating masabing siya po ay regional director ng BII, BRI, BIR. Ano, at sa mga ganitong kalagayan no, ay talaga naman galit ang mga tao sa panahon noon sa mga taong maniningil ng buwis sapagkat sobra po silang maniningil ng buwis. At hindi tinatanggap sa pamayanan ng mga hodyo ang taong ito. Siya'y lubhang mayaman Talaga namang wala nang hahanapin pa. Subalit, ang kanyang kayamanan ay hindi makapagbigay sa kanya ng kasapatan sa kanyang puso. May kulang pa rin po at hindi makapagbigay ng kontento sa kanya. Sa madaling salita, ang buhay niya kahit siya po ay mayaman ay miserable. Kulang. Ano ho? Kahit po siya ay ma may posisyon, ay hindi pa rin po nakapagbigay ng kapunuan sa kanyang puso. Pangalawa po naging hadlang para hanapin niya at matagpuan itong si Jesus. Siya ay mukhang pandak, ano ho, mababa. Subalit sa mga pangunay hadlang ay nagkaroon siya ng inkwentro. Nakatagpo niya ang Panginoong Isus. Ano ang mga pangunahing hadlang na maaring makita po natin sa talata pong ito na binasa po natin sa Lukas? Siya po ay isang o nakatira at may lugar na kung saan sinabi po rito ay pumasok at nagdaan sa si sa isang Jericho. Ito po ay pader na mataas at matibay. Ibig po sabihin ng Jericho, ano ho, ito yung pader na mataas at matibay. Ito po yung pinaguho ng panahon ng paikutin ng Diyos ang mga Israelita ng tatlo, pitong beses. At ito po yung mga hadlang na minsan ay pumipigil sa tao para makatagpo ang ating Panginoong Diyos. Ano ba yung mga pader na pwedeng nagiging hadlang para ang tao po ay hindi makalapit sa Diyos? Ito po yung pagtanggi ng mga alok ng biyaya ng Diyos sa tao. Yung tinatanggihan niya ang salita ng Diyos. Pangalawa po, ang pag-aalinglangan at di paniniwala sa mga narinig niyang salita ng Diyos. Kaya nga sabi ng Bible, pag narinig mo ang tinig ng Diyos, huwag mong pagmatigasin ang iyong puso. Kapag narinig mo ang mensahe ng Panginoong Diyos, huwag mong hayaan na ang iyong puso ay maging matigas sapagkat yung panahong ito ay dumating sa iyo na ikaw ay iligtas ng Panginoon sa paraan ng kanyang salita. At sa panahong yon ay si Jesus ay pumunta doon sa bayang ito at katagpuin itong si si sakeyo subalit sa panahong iyon ay si Sakayo ay pandak, kaya nang marinig niya marahil, itong si Jesus ay dumaraan doon sa kanilang lugar, at sa panahong nakaupo siya at para maningil ng buwis, ay patakbo niyang iniwan at naghanap siya ng isang lugar na pwedeng makita niya ang Panginoong Isus, ngunit sadyang siya ay maliit at hindi niya makita ang Panginoong Isus, kaya siya gumawa ng paraan, at ang kanyang paraang ginawa ay umakyat siya sa isang puno ng Sekomoro. At sa ating mga panahon ngayon, ay minsan kumakatok ang Diyos sa ating pintuan at nais niyang tayo ay katagpuin. Subalit may mga tao minsan na tinatanggihan ang alok ng Panginoong Diyos at nagkakaroon minsan ng pag-aalilangan at di paniniwala sa mga salita ng Panginoong Diyos. Pangatlo po, yung salitang takot nagkakaroon siya ng takot na para sa kanya ay parang takot na lumapit sa Panginoong Diyos at pang-apat -pang ay nagkakaroon ng kapaitan hindi di pagpapatawad ito po yung mga dahilan kung bakit po ang tao ay hindi baka hindi makabubuksan ang lubusan ng kanyang puso upang makatagpo ng lubusan ng Panginoon yung salitang di pagpapatawad sa kasalanan Panlima po ay yung pagsamba sa Diyos Diyosan. Kaya yung tao ay hindi maingkwentro at hindi makatagpo ang Panginoong Isus. Panganim ay yung pagiging materialistiko ng tao. Ito po yung mga hadlang sa paglapit sa Panginoong Isus. Mas binibigyan niya ng prioridad ang mga bagay na material kaysa sa mga bagay na espiritual. Pangpito po ay yung insecurity. Na insecure siya na mamaging katulad ng isang taong mahilig magbasa ng Bible, magpray, na insecure siya sa mga gawaing pang spiritual. Ano para sa kanya ay iba ito, para sa kanya ay hindi hindi naaayon sa sa tamang pagsamba ang ganoong pamamaraan na ang ginagawa ng iba ay nag-aawitan, nagiiyak, na insecure siya. Ano At ang pinakabuod sa lahat, ay ang kasalanan kung bakit ang tao ay hindi makatagpo ang Panginoong Isus dahil sa kasalanan. Si Zacchaeus po ay isang mababang tao, pandak. Ang sabi ng Bible, ano na for all have seen in full, in full short of the glory of God. Kung baga, sabi ng Romans chapter 23 sa Tagalog, ang lahat ng tao ay nagkasala at walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Ano ginamit naman natin itong short of the glory of God. Siya po'y pandak at maaaring ipagpalagay po natin yung salitang short ay, ay ang kasalanan, ano, yung kanyang kaliitan. At itong kasalanan ito ang naging dahilan para siya ay pigilan na makarating doon sa panuntunan na makatagpo niya ang Panginoong Isus ano, dahil po sa kasalanan. At yun din ang buhay na minsan ay pumipigil sa atin sa araw-araw at ginagamit ito ng kaaway para tayo ay magilti at pinaka pin tayo sa katotohanan. Kaya wala ang wala wala kang kapangyarihan na parang par paralisado ang tao makar makarating sa Panginoong Isus at hindi nagiging mabunga ang buhay ng isang tao dahil po sa kasalanan. Ginagawa ko tayong paralisado nito na hinahadlangan tayong makalapit sa Panginoong Isus. Ito ang dahilan kung bakit po ang tao ay minsan ay napapalayo sa Panginoong Diyos. Ngayon, kung ang iyong kung ating isusuko ito ay may ang ating kasalanan sa ating buhay ay wawasakin ng Panginoong Diyos at ang kanyang kapangyarihan ay mararanasan po natin sisirain ito ng Panginoong Diyos yung kasalanan ng ating buhay. Ano Dahil sa napaka... Pangalawa pa pumunto rito, sabi ho rito, napakaraming tao. Yung pagbibigay lugod sa tao ay isa rin po sa mga pangunahing hadlang upang hindi po natin makatagpo ang Panginoong Diyos. Bakit po? Mas pinipilit na bigyan lugod ang tao kaysa po wasakin mo ang buhay na magbigay lugod sa tao kundi magbigay lugod ka sa Diyos at hindi maaring magbigay ng mapasaya ng isang tao ang Diyos kung ang pinagbibigyan niya ng kaluguran ay ang tao. Kaya kung nais mong maengkwentro ang Diyos at magkaroon ng pagbabago sa buhay, sa bawat minuto ay simula nating pasayahin ang Diyos sa halip ng mga tao. Ay ibigay natin ang ating sarili sa Diyos at ito ang nararapat mga kapatid at mga kapokomanan ng palataya. At dito po makikita natin sa talata, nagbulong-bulungan ho yung mga tao. Ano ho? Nagbulong-bulungan sapagkat gumawa ng paraan itong si Sakeyo na makita niya ang Panginoong Isus. Ano yung paraan? Gumawa ho siya ng paraan at umakyat po siya sa si isang puno ng sikomoro. Makita niya lang ang Panginoong Isus. Kung nais mo talaga makatagpo ang Diyos, kung nais mo magkaroon ng sa Kanya ng enkwentro sa iyong buhay, ang tao ay gumagawa ng paraan. Ano? Gumagawa tayo ng paraan para maabot natin ang biyaya ng Panginoon. Sabi po ng kasabihan, kung, kung gusto ay may paraan, kung ayaw ay may dahilan. Mga kapatid, habang maliwanag pa, habang maisikat pa ang araw sa madaling salita, habang buhay pa ho tayo sa mga panahon ngayon, mas bigyan ho natin ng lugod at hanapin na makatagpo natin ang Diyos sa ating po mga buhay upang ang pagpapala ay maranasan po natin. At sa panahon po noon, ang Jesus ay mismong sinabi kay Sakeo, bumaba ka at pupunta ako sa inyo. Nagbulong-bulungan po sila. Ano po yung bulong-bulungan? Sabi nila, papasok ang taong ito sa isang makasalanang bahay at ang buhay ni Sakeo na talagang makasalanan ay mas pinili ng Panginoong Isus na siya ay at makasalo po ito sa pagkainan. Ngunit may isang pagbabagong nangyari kay Sakeo. Ano yung pagbabago nangyari kay Sakeo? Ang sabi po ni Sakeo, ang aking pong kayamanan na kalahati ay ipamimigay ko sa mga dukha. At kung ako po ay nakapangdaya ng ilang beses man, ay ibabalik ko ito ng apat na beses. Ano, yung sa buhay po ito ay pangunahing hadlang ay yung salapi na kanyang tinitingala, yung salapi na kanyang pinaglilingkuran. Subalit sa isang saglit nang makatagpo niya ang Panginoong Isus at sa si Isus mismo nagsabing bumabaka, ay nagkaroon po ng pagbabago sa buhay po ni Saqueo. At yung salapi na kanyang binibigyan ng pabor sa buhay niya ay ipinabigay niya sa mga duka at sabi niya ibabalik niya ng ikaapat na beses sa mga taong kanyang nadaya. Malaki po ang pagbabago nangyari sa buhay po ni Sakeo. Ang Diyos po ay nagpapalaya sa buhay ng isang tao makasalanan. Ang Diyos po ay nagbibigay ng pagkakataon sa isang tao makasalanan. At ito po ay kanyang ilalagay sa kanyang kaluhalhatian. Ano? At palalayain ang tao ng Diyos sa gelting buhay at paghatol at ang kalayaan pong ito ay walang ibang makagagawa at walang ibang pwedeng umalis ng tanikala sa buhay ng isang tao ay ang Diyos po lamang. At hindi kaya ng tao na alisin ang kanyang tanikala. Hindi niyo ba napapansin tayo mga kapatid habang sabi natin gusto natin magbago? Kapag habang at tayo ay nagdesisyon o gusto nating tumalikod sa anumang kamalian o ating mga nakaugaliang ginagawa o mga bisyong ating nakasanayan, ay paulit-ulit lang na lalo tayong nalululong. Minsan nakakayanan natin sa isang araw, nakakayanan natin sa mga pangalawang araw. Ngunit pag dumarating na ng isang linggo, lalo po tayong nalululong sa mga bagay na mga bisyo o di po kaya'y mga bagay natin pinagkakabahalaan na sinasabi natin ayaw ko na at gusto ko nang isuko. Bakit po? Dahil wala pong may ibang kakayanan na pwede makapagbigay po ng tamang paraan upang ang isang tao ay makalaya sa kasalanan kanyang kina, kinahadlakan o sa bisyo kanyang kinalalagyan ay ang makatagpo niya ng tuluyan, makatagpo niya ang Panginoong Isus sa kanyang buhay at ito lamang po ang tanging paraan upang siya po ay mabigyan ng isang panibagong pag-asa, matransform ang kanyang buhay mula po sa makasalanang tao ay maging isang tao may diretso dahil po sa biyaya ng Panginoong Isus. Paano na may, paano natin may inkwentro ang Panginoong Isus? Sabi ni sa ito, na niyang makita sa si Isus. Ano ho? Nagkaroon ng desire itong si si Sakeyo na makita niya si Isus at sa pangalawang pagkakataon ay tumakbo siya upang si Isus ay hanapin ano at sa kanyang pagtakbo upang makita ito si Isus ay ang kanyang ginawa dahil hindi niya kayang makita dahil sa dami ng sumusunod kay Jesus, siya po ay umakyat sa puno ng Sekomoro. Ito po yung kanyang naging mga paraan upang ang presensya ng Panginoon na narin, marahil ay narinig niya sa mga oras na iyon, marahil ay kanyang nanapagtanto na ang Jesus na ito ay isang isang pagkakataon na nagbibigay ng pag-asa sa makasalanan. Kaya siya po ay gumawa ng paraan upang makatagpo ang Panginoong Isus. Mga kaibigan, mga kapatid, at minamahal ko sa buhay, kung nais po talaga nating magkaroon ng pag-asa o magkaroon ng kaulugan ang buhay po natin dito sa ibabaw ng mundo, kung nais po natin magkaroon ng direksyon at matamuhan natin yung pag-asa na buhay na walang hanggan. Ito yung panahon na tayo po yung magdesisyon at hanapin yung tamang paraan o tamang daan, landas ng buhay. At di po ako, kumbaga, sisiguraduin ko po sa inyo kapag hinanap niyo po ito, ay inyo po matatagpuan yung daan at landas ng buhay sapagkat si Jesus po mismo ano, ay pumunta sa bahay ni Sakeyo upang siya po ay makasama. Ano ho? At tulad din po ni Sakeyo, mga kapatid, na ang Diyos ay ihigit sa alinmang bagay ay tumatakbo at tumutok-tok sa pintuan ng ating puso. Kailangan din lang naman ho natin na umaksyon din, buksan at papasukin siya. Katulad din po ni Sakeyo, siya ay tumakbo at umakyat doon sa puno at nagkaroon po ng engkwentro sa madaling salita. Nagkaroon ng pagtatagpo si Sakeo at ang Panginoong Isus sa buhay ng isa't isa. At dumating ang resulta ng mga bagay sa buhay ni Sakeo. At ang mga resulta pong ito na makatagpo niya ang Panginoong Isus ay napuno ng kagalakan na naguumapaw sa puso ni Zaccheo noon, ano yung klaseng nag-uumapaw na, pu na puso? Yung pong nag-uumapaw na puso na hindi niya iniisip yung mga bagay na para sa kanyang sarili. Nung makatagpo niya ang Panginoong Isus, ay nag-decide siya na yung kanyang mga kasalanan sa paraan ng kanyang pandaraya sa kanyang kapwa na paniningil ng buwis ng sobra, ay ibinalik niya ito sa mga taong kanyang nadaya. Kung tayo man po ay nakasakit ng ating kapwa, ano, kung tayo man ay nasaktan, kung nais niyo po talagang makatagpo ang Panginoong Isus sa inyong puso, ay matutuho tayong magpatawad. Matutuho tayong patutuho nating tanggapin ang mga bagay na nangyari. At ang isang kasalanan minsan, lalo na po sa mga Kristiyano na sa panahon ngayon, ay yung salitang hindi kayang magpatawad. Yung ng pagpatawad ay napakahalaga, mga kapatid, sapagkat sa si ay tinigdan niya yung kamalian ni Sakeyo ay hindi niya inintindi. Ang tinigdan niya sa puso ni Sakeyo ay yung pusong may desire na makita siya. Kaya napuno ng kagalakan. Sa madaling salita, kapag nakatagpuhon natin ang Panginoong Isus, magkakaroon po ng puno ng kagalakan ng ating puso na para po pang hindi natin maipaliwanag. Ano? At hindi mo papansin kung ano ang sasabihin ng mga tao na nakapaligid sa iyo. Magkakaroon ka ng salitang pagpapahalaga na mapaligaya ang Diyos sa paraan ng pagsamba. Hindi mo intindihin kung ano man ang mga bulong-bulungan sa paligid mo. Mas bibigyan mo ng importansya ang paglakad ng may direksyon sa ating Panginoong Isus. Kapag tinignan natin ang mga tao nagbubulong-bulungan, ano ho, ang mga sabi-sabi ng tao, ito yung nagbibigay sa atin ng kahinaan sa araw-araw. Kaya mga kapatid, tignan ho natin si Sakeo rito, hindi siya nagtumingin sa mga sabi-sabi ng mga tao at maging sa si Isus. Ano ho, ang kaniyang tinignan at kanyang talagang punteriya ay itong si upang iligtas sa sa kanyang mga kasalanang ginagawa sa pang-araw-araw. Hindi mo papansin ang mga bagay na ito kapag tayo po ay nakatagpo sa Panginoon. Isang bagay ng pagtutuwid at pagbabago ang ibibigay ng Panginoong Isus. Isang istilong buhay na binago at mararanasan ng tao ang masaganang buhay. Kaya mga kapatid at mga kapwa ko lingkod sa araw pong ito na patuloy na sumusubaybay sa ating pong palatuntunan. Ano ho? Ito po yung hamon sa atin mga kapatid na dumating sa bahay ni Sakeyo ang pagkaligtas at ito ay pinatunayan at tutuparin ni Jesus ang kanyang sinabi sa iyong buhay ano isang bahay na yon nagkaroon ng kaligtasan at maging sa atin tayo ay kayang palayain ng Panginoong Isus sa anumang klaseng kadena ng kasalanan buksan mo ang maluwag na iyong puso at magpakumbaba sa harapan ng Panginoon si Zaccheo ay hindi niya tinignan yung kanyang kanyang taas ng buhay ano hindi siya naging mapagmataas kundi nang marinig niya ang Panginoong Isus ay walang sabi-sabing patakbo siyang humabol upang makita ang Panginoong Isus at gumawa pa siya ng paraan para makita po ito. Siya po ay umakyat sa puno ng sikomoro. Kung kayo man po ay nagnanais na makatagpo ang Panginoong Isus, nasa, nasa atin po yung paraan kung paano po natin ito magagawa. Nasa atin po yung mga oras kung paano po natin ito pwedeng disisyonan. Ano, buksan lamang po natin ang pintuan ng ating mga puso at tayo po ay magpakumbaba sa harapan ng Diyos at hihingi natin sa Diyos na tayo po ay palayain sa anumang klaseng kadena ng kasalanan. At hayaan po natin puspusin ng Panginoong Diyos ng pag-ibig at presensya ang, ang pagkatao ng isang taong sumusuko. At humanda tayong makatagpo ang Panginoong Isus at lubusan maranasan ang kanyang presensya sa pang-araw-araw. Maraming tao sa panahon ngayon, kahit sino, ay maraming hadlang na maaring pumigil. Bagamat hindi ang taas na katulad ni Sakeo na sinisimbolo ng Biblia na kasalanan. Ito po yung dahilan sa pang-araw-araw at sa panahon po ngayon, mga kapatid, ang isang dahilan kung bakit ang tao ay nagkakaroon ng kaguluan sa kanyang buhay ay yung tinatawag nating salapi o pera, ano kayamanan. Ito yung minsan nagiging mga gawain ng kaaway upang lilangin at sirain ang buhay ng isang tao. Maraming magkakaibigan na sisira ang buhay dahil sa salitang pera. Ano ho? Maraming mga magagandang tahanan o masasayang pamilya dahil sa kayamanan ay nagiging miserable at nag aaway at nagiging hindi maganda ang direksyon. Dahil sa tinatawag po natin itong kayamanan, si Saqueo ay hindi nagdalawang isip na ang kayamanan ito ay isauli sa mga taong kanyang nadaya. At sabi niya, makaapat na beses kong ibibigay kung may isa man akong taong nadaya. Ano, apat na beses kung isa man, apat na beses niya babalikan yung taong nagawa niya ng kasalanan. Ganun ho yung attitude ng isang taong nais na sumuko sa Panginoong Yesus. At kapag nakatagpo natin ang Panginoong Yesus, mga kaibigan, mga kapatid, siguradong may kagalakan na hindi kayang ipaliwanag ng sensya. Ano, kasalanan ay kaya niyang alisin at ang kalayaan at kaligayahan ay kaya niyang ibigay. Walang sino man makapagbibigay nito sa ibabaw ng mundo hindi kayang gawin ng sinumang tao, hindi kayang gawin ng sinumang dalubhas ang tao, ang Panginoong Isus lamang po ang may kakayanan na tayo po ay palayain sa anumang klaseng kasalanan. Nawa po ang mga talata pong ito ay nakapagbigay po sa atin ng pag-asa ngayong umaga at tayo po ay dinala sa presensya ng Panginoong Isus. Ako po si Pastor Andy Bresuela ng Philippine Good News at nakasama po natin ngayon sa technical side si Stephen Pabis. Ano ho, pagpalaing kayo ng Panginoon at bago tayo magtapos ay anyayahan ko po na tayo po ay manalangin upang tayo po ay lubos na pagpalain. Ang manaming Diyos na makapangyarihan sa lahat, puno ng biyaya at puno ng kasaganahan. Sa araw pong ito, ikay aming tinataas. Buksan niyo ang pintuan ng aming puso at kayo po ay malayang pumasok. Ano man po ang mga bagay na minsan ay umahad lang sa amin at mga bagay na minsan aming inuuna at hindi namin napapansin na minsan ay parang jujus na namin ang pera. Hindi namin napapansin na parang najujus na namin ang trabaho. Hindi namin napapansin na parang najujus na namin ang mga bagay na nakapagbibigay sa amin ng kasiyahan. Palayain niyo po ang aming mga puso sa mga bagay na ito. At hayaan niyo po, Panginoong Isus, ng direksyon ng aming buhay ay dalhin po kami tungo po sa inyong katwiran at kabanalan. Hayaan niyo po, Panginoon, na kami ay lalong manahan sa inyong tahanan. Ipagkalob niyo po sa amin, Panginoon, na masumpungan namin lubos ang bihaya na nagagaling sa iyo. At sa buong maghapon, amin pong panalangin, ipagkalob niyo po sa amin ang pag-iingat, kalakasan ng aming katawan, at ilayo po kami sa anumang klaseng kapahamakan. Panginoong Isus, ikaw ay dakila at mabuti at walang hanggan kung imibig. Sa iyo po namin pinagkakalob ang buong maghapong ito purihin ka, sambahin ka, lawalatiin ka, at tanggapin po namin ang iyong biyaya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. In Jesus we pray. Amen. Hindi na po magtatagal, susunod na po ang Kakampi Network na dadalhin po ni John Bernas.